guys! Kumusta guys? Kararating lang namin guys pala. Umalis kami. Nakakapagod. Sakit sa ulo guys. Diba sakit sa ulo? Anong oras na? Umalis kami guys ng alauna. And then kauwi lang namin magpa-5 na. So sakit sa ulo. Kasi alam nyo guys, yung tawag niya, nasanay na ako na magtitiba ng tea time. Gusto kong sanang mag-tea doon sa mall. Late na. Pauwi na yun si Alex sa school. Baka pag-uwi niyo walang tao dito sa bahay. And then, tsaka matraffic na guys. Kaya umuwi kami ng bilis kaming umuwi. Actually, today hindi ako nagluto, walang ganap. Naubos na lang yung oras sa kaikot-ikot. Ayan. And today pala guys, pumunta kami ng mall. May binili ako kasi naubos na yung ko guys, yung pabango. Kaya pumunta kami ng mall, bumili ako ng pabango. And ito pabango guys na binili ko is nung nakaraan, nung pumunta kami, binigyan ako ng sample na maliit. So sabi ko, pag maubos na yung pabango ko na binigay namin, bibilihin ko siya. Magbago ba ako ng brand. Kaya medyo mahal siya guys. Kaya sabi ko ni Mr. pag may extra money ka lang naman, bibili natin yung perfume. Yun, bigla naman siyang nagyaya. So maybe may extra money siya. Kaya pumunta kami ng mall guys. And I will show you guys yung yung nabili namin. Ayun siya guys. Ito pala yung nabili namin today guys, and I will show you. So, ito pala siya guys, yung nabili namin today. And I will show you guys. Actually, may na siya guys. Matagal ko ng yung plano na bumili ng perfume. Kasi meron pa naman akong perfume guys, kaso malapit nang maubos. And then yung namasyal kasi kami ng mall guys, ko to siya talaga na binigyan kami ng sample pa. So sobrang bango niya. So sabi ko kay Mr. if may extra budget siya, pabalik tayo, bibili tayo. So ayun, nagyaya man siya guys. So meaning may extra budget. Ayan, so bumili pala kami nito guys. And this one is Yves Laurent, yung brand niya. So is YSL. Ayan, so guys, anong oras kami pumuntang mall? Very headache. Gusto ko sanang magkape, and magkakape ako guys. Kasi may tinapay man ako dyan. Ayan, so kakape ako later. So I will show you pala guys yung suklay nung nabili ko na perfume today. Ayan, so may tali-tali pa sila guys. Laki-laki ng box, liit naman ng laman, tsaka medyo guys presyo. Ayan siya guys, yung ribbon. Ayan, it's YSL Yves Laurent. Nagawin natin, may ribbon pa lang nalalaman guys. Dagdag charge. Ayan, nagbigay pala sila guys ng tester for men, para daw sa lalaki. So subukan to ni Mr. tsaka ni anak. Pag nagustuhan nila yung amoy, anytime daw pwedeng bibili lang. Ayan, this one is for men. So mabango siya guys, para bang basta ito yung free give nila guys. So and I will show you guys yung sa
again. Ayan. Ayan siya guys. And of course, napakarami kong ganito guys. Alam mo tong tester guys, diba yung spray? Pero, ay naman, mahulog. Ayan, ang dami ko niyan guys. Ito yun siya yung binili ko kasi sobrang amoy. Sobrang mabango. Meron pa ako nito, ang dami. Ito naman is, ano to? Giorgio Armani. Ito siya mabango din, pero pang lalaki. Ito ay doon. Naghalo-halo na guys yung amoy. Kaya hindi na alam kung saan ang mabango. Kasi parang pareho na yung amoy. Tinan guys, ang dami yung kakatawa. Ito ano to? Oh, this one is meron din dun sa bag guys. Ano? Victoria's Secret ba yun? Kaso, yung Victoria's Secret guys, ang mahal. Yung 30 ml niya, sobrang mahal. Kaya nung runaway ako doon, lumipat ako dito sa St. Laurent. May ano silang may off. So, tsaka na yung ano guys, yung Victoria's Secret bag. May extra budget na talaga. And then, this one, nagbigay sila guys ng free gift na face lotion. Sobrang maliit eh. Face lotion guys. Sabi, after you shower daw, you can put. Pero maganda siya guys kasi tsaka mabango. Sobrang mabango niya. Tsaka maganda siya guys kasi para siya may maliliit na glitter ba guys. So, meaning atong nawang ani guys, magsilak-silak. Char. Magsilak-silak. Pero ba't ang liit niya? Sample lang. Pag nagustuhan mo, babalik ka doon sa store nila para bumili na naman. Sus nako. Mahal naman kasi na ito. Lotion Essence Face Lotion. Wow. Nagdi-glitter siya guys. Oh. So it means magsilak-silak atong lang. Char. Yan binigay na free gift guys. And then of course this one. Lipstick. May binigay din sila na free gift na lipstick. Actually guys ito. Naglagay na ako. Sa loob ng sasakyan. Sinubo ko yung lipstick. So ito siya guys. Ito siya. Very red. Para tayong kumain ng sili ba? Very red siya. Pero maganda yung kulay niya guys. Maganda yung kulay. And then maganda yung quality ng lipstick. Free gift din. Diba guys? Ito siya. Sinubo ko na. Ito siya guys. So, sobrang maliit din. Kasi nga free gift lang. So, free gift dun sa binili ko na perfume. Ayan siya guys. Wow. Very red. Parang simple lang ang damit ko guys. Pero hindi siya, paglagay ko guys, hindi ko siya dinamihan. Konti lang yung dampi-dampi lang. Kahit basahin mo siya guys ng laway mo, hindi siya nawawala. So, it means maybe tumatagal din. Pero hindi ako nag-lipstick guys talaga pag may function lang. Kasi nga katulad nung binili ko guys na sa Pinas, I think 7 years back na umuwi ako ng Pinas, bumili ako ng lipstick. Until now nasa almari. Hindi ko nagagamit. So maybe wala na yun, expire na. Tapos bumili ako ng lipstick na kulay. Wala din, hindi nagagamit. Ito, hindi ko naman talaga siya binili guys, free gift lang. So yung kulay niya. This one. So, ayan. So, and of course, guys, yung binili ko today. I will show you. Ayan siya, guys. So, actually, binuksan ko na siya sa sasakyan. Ayan. Ayan siya, guys. It's a St. Laurent. Dito mabango, lahat na mabango, kaya I will show you guys yung ito. Then, ayan siya guys. Diba guys, tsaka ang ganda guys kasi tawag niyan, nilalagyan nila ng name. Ayan guys, so
Angel. Kasi mahaba yung Angelic guys. Sabi ko, pwede na yung Angel. Kaya nilalagyan nila yan ng name. Ayan, Angel. Ayan. So, kung gusto mo rin ng lipstick guys, lalagyan mo ng pangalan. Lalagyan din nila. So, pero hindi ko na pinalagyan siya. Ito lang pinalagyan ko siya. Ayan siya guys. May Angel na pangalan. Ayan. Ang daming bumibili guys. Ito daw yung best seller nila na perfume. Tsaka ang daming bumibili. Nung bumili kami, ang daming bumili ng perfume na ito yung binili. So, ito na rin yung pinuha ko na 50 ml. Kaya pag 50 ml na binili mo to, may free gift nito. And this one. The boy one that smell. Esther. So, ito na siya guys. Napakaganda ng bottle. And sobrang mabaho. Sobra siyang mabaho. Sobra siyang mabango. And actually guys, ginagamit ko lang siya pag umaalis. Kasi damit ko nag-ikot. Ano ba ito? Kasi mayroon man akong perfume guys na yung pambahay pa na lang yung after mo mag-shower. Kasi diba guys, ang ganda talaga pag pag bago tayong ligo nagpo-perfume, ang bango. Tsaka para siyang malinis tayo. Diba? So meron din akong yun yung mild lang, tsaka cheap. Mura lang yun siya. Ito, pang lakad. Pag may alis, tsaka or else karang may ba guys, yung may function, may kasal, may party, may birthday, gano'n. Yan. Spray mo lang konti para dugay mga hurot ba kayo. Sayang mandali lang mahurot. Ayan. Share ko lang guys. Kasi napakahilig ko sa perfume. Kasi alam mo guys, yung iba talaga yung pag mabango tayo, diba yung siyempre mabango man tayo kayo, malagi mo tayo magliligo, wala tayong amoy. Pero maganda talaga yung nagpapabango. Kasi kung saan pa dagdag, sa lalaki pa dagdag pugi point pa. Kung sa babae, para basta maganda, basta mabango, malinis, presko. So, ayan guys, dito na lang. And grabe ba yun? Ayan guys. Ayan guys, ito na lang guys yung kwento ko. Napagod ako guys. Uy, grabe yung layo ng nilakad namin sa mall. Yun lang binili. Magkakape tayo guys kasi sakit na sa ulo. 5:30 already. Antay ko si anak guys. Antay namin si anak. Then dinner. So ayan guys, thank you for watching. And keep safe everyone. And mag-iingat kayo palagi. And please subscribe my channel. Ayan. So thank you guys. Bye bye.